Hello, hello. Shout out, shout out. Walang tao ah. Saan na mga classmate po natin dito sa ating live? Wala na po sila. Wala pa sila. Habang nag-aantay tayo ng mga classmate, kape-kape muna tayo. Wala pa naman. Wala pa naman daw, sabi ni Tita Maria. Shoutout po sa 6,000 views po. $6,000 views. Meron na po tayong 6,000 views. 4 thumbs up. Shout out po sa nandito po sa ating live. Muli na naman po tayong nakapag-live. Absent ako kahapon. Mukhang tahimik po yata tayo ngayon dito po, mga Macarena. Hello, hello po mga classmate. Paramdam na po kayo. Sinisipon ako ah. Ay. Yung iba pa po rito ay malamang busy pa po sila. Anong oras na? 5, 6, 7, 8, 9. 9:30 po dyan sa Pinas. Good evening po. Sa pangunguna po ni Tita Maria Anita Beltran. Gandang gabi, kaagapay. Sabi po niya. Gandang gabi din po, Tita Maria Anita Beltran. Ikaw ngayon ang nangunguna sa ating sa ating live sa pag-comment. Ayan. Pangalawa po si Tita Mercy Embrace. Magandang gabi, gandang gabi kaagapay. Good evening, kamusta na kayo? Ang isang classmate ko na nasa Pinas na masayang masaya sa live niya. Kilala mo siguro yan. Tamsakdan, ang galing na ni Bonso. Sino po? Si Hasa po, Tita? Hello kaagapay, musta? Okay lang po, Manang Lisa. Tamsakdan, sabi po niya. Salamat po, Manang Ma'am Mercy Nemre. Shout out Maria Anita Beltran, sabi po niya. Gandang gabi sir, kagapay mo. Kamusta po? Okay lang po, Tita Mili Valerio. Ito, nakapag-live na naman po tayo ngayong araw na po ito. At kahapon ay absent po tayo dahil nga po ay may pinuntahan po ako. Shout out Ma'am Joliet Dicker. Sabi po ni Maria Anita Beltran. Shout out sis Maria Anita Beltran. Lisa Palikpik, sabi naman po. Iyan MC Gaming, gandang gabi kaagapay, shout out sa iyo. Sabi po ni Tita Ian MC Gaming po. Wow, nakabalik ka Tita Ian sa ating live. Shout out sis Luisa. Si Tita Luisa hindi nakikipag-join. Bakit kaya? Oy, good morning, handsome host troublemaker is present. Ako yun. Sabi po ni Tita Juliet.
Tita Juliet Dicker. Good morning din po, Tita Juliet. Salamat. Alam mo na kung ba't ako nagpasalamat sa iyo. Ma'am Lisa, shout out po. Sabi po ni Maria Anita Beltran. Ian MC Gaming po, Ma'am Anita, shout out. Shout out sis Laurita, sis Robelin Sadsad. Sabi po ni Manang Lisa. Ma'am Ian MC Gaming po, shout out. Maria Anita Beltran. Oo nga, hinihintay ko ang live mo po, sir. Kaya pala wala at may lakad ka po. Sabi po ni Tita Millie Valerio po. Wag niyo po akong tawagin sir, Tita Millie po. Kaagapay na lang po para mas magandang Pag sir, masyado niyo naman akong parang ginagalang. Kaagapay na lang po para pantay-pantay na lamang po tayo. Mas maganda pa po 'yon. Good evening, Kagapay. Good evening din po, Ma'am Robelyn. Mista po. Shoutout sis Ina Mustasa, Manang Lisa Palikpik. Sabi po niya, Ma'am Ian, akala ko wala kang kuryente. Maria Anita Beltran. Shoutout sis Jonah Golpo. Shoutout po sa Solid Karen Fans Group at sa lahat po ng bumubuo ng Makarinas. Shoutout po sa ating lahat. Ma'am Ina, shoutout. Maria Anita Beltran. Badria po, hello sir. Hello po sir, kaagapay mo. Tamsak na po. Salamat po, Ma'am Badria po. Tamsak dan. Sabi po ni Ma'am Robelyn, mista po. Shoutout sa lahat dito sa live ni Kaagapay. Sabi ni Manang Lisa, Tamsaktan watching Macau. Salamat po, Tita Alicia Pederesa po. Ma'am Robelyn Sadsad, shoutout po. Maria Anita Beltran, sabi po niya. Shoutout John Michael at Spike Limbo, sabi ni Manang Lisa. Shoutout Ma'am Jonalyn Golpo, Maria Anita Beltran. Nagkaroon na ngayon lang Ma'am Anita, sabi po ni Ian MC Gaming po. Nagkaroon na daw po ng kuryente ngayon lang, Tita Maria. Tita Juliet, okay lang. Miga love shoutout. Miss Anita, Miss Liz. Wow, miss talagang miss Sabi po ni Tita Juliet. Ganito na lang muna tayo sa shoutout. Sabi po ni Tita Maria Anita Beltran. Okay na po yung nagsha-shoutoutan po tayo rito kaysa mag-topic po tayo ng mga sari-sari po dyan, di ba? Musta ka na, Miss Daycare, sabi po ni Manang Lisa Palikpik. Musta ka na daw po, Tita Lisa, Tita Juliet. Kuya Kagapay, good evening po. Ay, good evening din po, Tita Aida Cortinas Official. Muli ka pong uling nakabisita po sa ating live. Okay, Ma'am Ian, huwag muna ikaw umalis, Ma'am. Hihihi, sabi po ni Maria Anita Beltran po. Shoutout Gibrad at Sagap TV. Sabi po ni Manang Lisa Palikpik po. Tamsakdan. Salamat po, Tita Aida. Si Shin ito, good evening po sir. Kagapay, God bless po. Tamsakdan watching from Thailand. Good evening din po, Ma'am Shin. At muli kang nakabalik po, nakabisita sa aking live from Thailand. Celestine Espia, pa-shoutout Japan Charity Group, Tamsakdan. Shoutout po sa Japan Charity Groups. Sabi po ni Ma'am Celestine Espia. Ma'am Aida Ma'am Aida Cortinas po, shoutout. Maria Anita Beltran. Maria Gaiti, good evening Kagapay, Tamsaktan. Salamat po at good evening din po, Ma'am Maria Gaiti po. Shoutout sa GCG, sabi ni Maria Anita Beltran. Daming langaw nakaka-istorbo. Mami Anita Beltran, hello po. Miguel of shoutout, musta na po? Sabi po ni Aida Cortinas Official po. Paggalang yun,
sa iyo kasi nga ikaw po ang isa sa mga pinapanood ko. Oh, okay, sige kaagapay kung yun ang gusto mong itawag ko, salamat. Sabi po ni Tita Mili Valerio. O sige, po tita, yan na lang po ang itawag po nyo sa akin, wag pong sir. Kaagapay na lang po. Okay lang. Okay lang. Thank you so much, Miss Lisa. Sabi po ni Tita Juliet. Iyan si gaming andito lang ako, Ma'am Anita, nakatingin kay kaagapay. Huwag niyo ako masyadong titigan, matunaw po tayo. Joke lang. Iyan si gaming po. Ma'am Maria Gaiti, shout out. Maria Anita Bitra. Si kaagapay, miga shout out. Tamsakdan. Shout out John Michael. Nakabisita ka sa aking live ulit. Shout out Mami Aida. Sabi po ni John Michael. Andito po si Bro Katangay PLC. Miguel of shout out Lodi host at sa lahat ng viewers. Welcome po natin si Bro Katangay PLC at sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya at nakapag-subscribe. Pa-subscribe din po ang kanyang channel Katangay PLC. Siya din po ay reactor po ng Makarinas din po siya si Sir Katangay. Pa-subscribe po ang kanyang YouTube channel. Ito rin po ang kanyang pangalan, Katangay PLC. Nag-live po siya kanina. Bumisita din po ako doon. Sige Ma'am Ian, titigan mo muna si kaagapay hanggat wala pa ang isa. Sabi ni Maria Anita Beltran. Sino pong isa? Tita Maria. Ma'am Anita, Miguel of shout out, sabi po ni John Michael Belisa. Pa-shout out all my brands, Motor Espia, Tansa, Cavite, always open 8 to 8 hour. Celestine Espia. Sa mga brands po, yung business po ni Ma'am Celestine Espia, lalo na po yung mga taga Cavite po. Pwede po niyong puntahan yung kanyang shop doon sa Tansa, sa Amaya po yata yon. Doon baka malay po ninyo yung may mga motor po dyan na may gustong bilhin, pumunta po kayo doon, malay nyo po ay may discount po kayo. Shoutout po kay Bonso dyan, ingat ka lagi Bonso, muna bago matulog Bonso, sabi po ni Tita Aida Cortinas po. Ma'am Ian MC gaming po, miga love shoutout dyan Michael. Ay nako, naalala din ako batiin ni John, sabi po ni Maria Anita Bitra. Lagi naman po Tita Maria na binabati kayo ni John pag nandito siya sa live po natin. Robilyn Mista po, shoutout kay Rowena Brena. Excuse po. Shoutout po kay Ma'am Rowena po, Abrena. Focus sa live. Nakapokus naman po ako Ma'am Celestine Espia sa live. Yun nga ay inano ko nga yung shop mo, di ba? Malay mo pag ako'y pumunta rin po sa Cavite po ay kung mayroon po akong gustong bilhin ay may big discount po. Di ba Ma'am Celestine? John Michael Belisa, Sir PLC, miga love shoutout, sabi po ni John Michael. Ma'am Juliet Digger, miga love shoutout. John Michael Belisa. Shoutout John, akala ko nalimutan mo na ako John. Maria Anita Beltran. Nag-i-emote si Tita Maria, hindi kanya makakalimutan ni John. Nandyan lang yan para sa'yo, si John. Shoutout sis Maria Anita Beltran, musta po? Maria Gaiti po, sabi po niya. John Michael, Ma'am Maria Gaiti, miga love shoutout. Rubilan Sadsad, shoutout sis Anita Beltran, good evening. Pili Sambat, magandang gabi kaagapay. Gandang gabi din po, tawag po nun, Tita Pili Sambat. Ma'am Rubilan Mista, miga love shoutout. John Michael Belisa, miga love shoutout Lodi. John Michael Belisa, sabi po ni Bro Katangay PLC.
Pwede rin i-ano mo yung link mo dito, Bro Katangay. Malay mo, ma-subscribe ka din po ng mga ano po natin, mga classmate po natin dito sa live. Philly Sambat, Tamsakdan. Ma'am Maria Gaiti, salamat po sa iyo sa pag-alala po. Sabi po ni Maria Anita Beltran, Miga love shout out Chan Michael. Sabi po ni Tita Juliet. Nag-message po si G Brad. Shoutout Katangay PLC, sabi po ni Manang Lisa Palikpik po, Ma'am John Michael Beleza, Ma'am Celestine Espia, Miga love shoutout. May tumatawag po sa ating number, hindi ko naman kilala. Cancel. Shoutout kagapay mo, musta na? Sabi po ni Tita Robelyn Sadsad. Okay lang po Tita Robelyn Sadsad po. Shoutout po kay Gibrad TV po. Andito po siya mamaya. Tsaka si Tito Manny, pangalan nun sa niya, Tito Manny Vlog. Shoutout po kay Tito Manny po. Sagap TV at Katangay. At syempre sa Kalingap, sa pangunguna po ni Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna Vlog at si Kalingap Rob, at sa lahat po ng mga members po ng Kalingap, shout out po sa inyo. Maria Gaiti, shout out John Michael, Ina Mustasa, Char Cordillera, Ma'am Robelyn Sadsad, Miga love shout out po. Hello po Sir John Michael Robelyn Mista, sabi po niya. Ma'am Lisa, Miga love shoutout. Sabi ni John Michael. Ma'am Char, shoutout po. Maria Anita Beltran, miss you all classmates, sabi ni John Michael. Wow. Shoutout Sir John Michael, musta ka na, sabi ni Manang Lisa. Ma'am Pili Sambat, Miga love shoutout po. Sabi po ni Aida Cortinas Official. Ma'am Celestine, shoutout po, sabi po ni Maria Anita Beltran. Katangay PLC, Miga love shoutout. Ma'am Lisa Palikpik, sabi po ni Katangay. Ma'am Maria Gaiti, Miga love shoutout. John Michael, sabi po ni Ma'am Tita Robelyn. Ma'am LB Tomas, shoutout, sabi ni Maria Anita Beltran. Bilya Makayayong, shoutout kaagapay. Good evening po. Good evening din po Tita Bilya Makayayong po, at welcome po muli sa ating live. Ma'am Pili Sambat, Miga love shoutout. John Michael. Ma'am LB Tomas, Miga love shoutout. Duling na ako sa kakatitig kay kaagapay. Duling. Duling na ako kakatitig kay kaagapay, Ma'am Anita, sabi ni Ian Imsigaming po. Ma'am Pili Samba, shoutout. Maria Anita Beltran, shoutout sa ating lahat na nandito sa live ni po ni kaagapay, sabi ni Manang Lisa Palikpik po. Bibia Berting, thumbs up na kayo mga Karina, sabi po ni Tita Bibia Berting. Shoutout po Tita Bibia Berting at sa Solid Karen Fans Group at sa lahat nga po ng bumubuo ng Makarinas po. Shoutout po sa ating lahat. At syempre shoutout din po ang Compassionate Heart Caring for Charity po. Shoutout po sa pangunguna po ni Ma'am Annabel, Ninang Phil, Tita Bia, at mayroon pa po isa, kalimutan ko yung isa po eh. Uy, good evening po kaagapay, shoutout. Sabi po ni Mirna Valdez. Shoutout po Tita Mirna Valdez po. Welcome po ulit sa aking live. Nakabisita ka muli sa aking live po. Shoutout po. Tita Mirna Valdez po. Shoutout. Yan. Isa po sa nagpa-members
membership si Tita Mirna Valdez sa aking membership. Robelin Sadsad, shout out si Lisa Palikpig, good evening, sabi po ni Robelin Sadsad po. Robelin Mista, shout out to all sa live ni Kagapay, shout out po Ma'am Robelin Mista po. Ma'am Ian, huwag kang matuling, sabi ni Maria Anita Bertran. Aida Cortinas po, Ma'am Robelin Sadsad, Miga Migalap, shout out. Bibi Berting, shout out po. Good evening Kagapay, ngayon lang ako nakapanood sa'yo Kagapay kasi busy lang ako nitong nakaraang mga gabi. Sabi po ni Tita LB Tomas, okay lang po kung ngayon lang po kayo ulit nakabisita po sa ating live. Basta importante ay, sabi ko nga lagi, unahin nyo muna ang inyong trabaho bago po kayo makipag-join sa mga nagla-live. Spike Limbo, Miga Love, shout out John Michael Asila Harkiyo po. Good evening Kagapay, good evening din po Tita Asila po, good evening. Musta ka na sis Robelin Sadsad, sabi po ni Manang Lisa. Mirna Valdez, shout out po Tita Mirna Valdez po. Ma'am Bibi Aberting, Miga Love, shout out, sabi po ni John Michael Belisa. Corsina Reyes, Tamsakdan Kaagapay, salamat po Ma'am Corsina Reyes po at welcome po sa ating live. Siyempre, good evening din po sa iyo kung nasa Pinas ka man po. Ako nga Ma'am Ian nilalakihan ko na ang mata ko para matitigan ko siya. Sabi po ni Maria Anita Bertran. Grabe naman si Tita Maria. Shoutout sis Bibi Berting po, shoutout po. Lisa Palikpik po. May karating ko lang galing church, sabi ni John Michael Belisa. Galing ka church bro dyan, anong oras na ba? Alas 10? Mag-alas 10 baka sa ginawa mo sa church, nagsimba? Baka pumunta ka sa Baclaran ba? Ay Baclaran, alam ko taga Naga to eh. Ma'am Ian, nagluluha na rin ang mata ko, sabi po ni Maria Anita Beltran. Ako din po minsan Tita Maria, pag tumititig po ako sa inyo, sa inyo, sa cellphone, sumasakit yung mata ko, napapaluha, kaya nagpasalamin po ako. Yun nga lang, kalimutan kong dinala yung salamin ko. Shoutout sa ating lahat na nandito, Yahoo. Sabi po na Tita Bibi Berting po, Tamsakdan, Asila Harkiyo po. Salamat po Tita Asila Harkiyo po. Okay lang Mrs. Lisa Palikpik, sabi ni Robelin Sadsad. Shoutout sa Respect Limbo dyan. Michael Belisa, Maria Anita Bertran. Shoutout sabi ni LB Tomas po. Ma'am Bibi Berting, shoutout po sabi po ni Maria Anita Bertran. Shoutout Ana Cortinas, sabi po ni Pili Sambat. Daming langaw po talaga. LB Tomas, Tamsakdan, Kagapay, salamat po. Shoutout Gibra TV, sabi po ni Ma'am Tita Robelin Sadsad po. Shoutout sa Limeri, Iloilo Espia Resort. Wow, big time pala si Ma'am Espia. May po siya, may Limeri Iloilo Espia Resort. Shoutout po sa kanyang tawag po nun, resort nga. Sa sa Limeri Iloilo Espia Resort po ni Ma'am Celestine Espia, shoutout po. Big time pala si Ma'am Celestine. Good evening sir, kumusta rin sir, sabi po ni Leslie Kiding Galaburbano. Yun nga po, kanina po ay dumalo po si Juan TV ng protas, ay tinanong po niya si Rina ay kung ano daw po ang kanyang natutunan sa kay Ma'am Jackie, ay sagot naman po ni Rina ay magaling na daw po siyang magbasa at saka mag-spelling at saka top 10 daw po siya. Kaya siyempre nakakatuwa po na pakinggan po yung mga sinasabi po ni Rina, di ba? Good evening Kagapay at sa lahat na nasa live mo, ingat kayong lahat mga classmates, sabi po ni Herminia Santos po. Ma'am Anita doon, hanggang dito lang, lagi na lang ba ganito?
sabi po ni Ian MC Gaming po. Salvation, Low Device, Melina, good evening kagapay, musta po? Okay lang po ma'am Salvation, good evening din po. Laila Mitimbang, Salik, Tamsaktan watching from Kuwait. Salamat po ma'am Laila Mitimbang at good evening po sa iyo. Bakit gabi na kayo nakatapos sa Church Bonso, sabi na Aida Cortinas official po. Shoutout sis Anita Bertran, Herminia Santos, shoutout sa lahat na nandito sa live ni Kagapay Tamsak. Dan naman tayo, sabi ni LB Tomas po. Wala pa akong jacket. Wala po pa ba? Oo nga no. Sorry Tita Juliet. Sorry po. Ngayon nabigyan kin na kita tita. Ngayon ko lang napansin. Wala pa akong jacket Kagapay mo, tampo ako sa iyo ha. Tampo agad si Tita Juliet. Huwag po kayong magtampo. Minsan kasi ang ginajakitan ko yung may gusto lang po eh. Yung nagsasabi lang. Maria Anita Bertran, Ma'am Ian, o talagang ganon, sabi po ni Maria Anita Bertran. Good evening sir, kumusta si Rina, Sir Leslie Kidding Galaborbano? Okay lang po. Sila medyo may hina ang signal dito Batangas. Sabi po ni Asila Harkio po. Kagapay jacket daw ni Miss Dicker. Nabigyan ko na tita ama ng Lisa. Hindi ko pala nabigyan dati. Ngayon lang. Shoutout po sa mga kasama kong present ngayon, sabi po ni Bilya Makayayong po. Shoutout po sa lahat po na nandito po. Herminia Santos, shoutout Sir John. Nagkita ulit tayo dito sa live ni Kaagapay, sabi po ni Herminia Santos po. Matagal din po kasing nawala si John Tita Herminia kaya dinadamdam po yung ano po dati sa kanya. At ngayon nakabalik na po siya. Muling pagbabalik po ni John Michael Beleza po sa ating live tsaka sa mga iba pang nagla-live. Sila Jarky po, gandang gabi Kagapay, gandang gabi din po tita. Shoutout sis Asila, sabi ni Manang Lisa. Ma'am Ian, pag lumitaw siya, sabihin mo pas ka muna. Maria Anita Bertran. Leslie Kidding Galaborbano, good evening sir, kumusta Rina sir? Okay lang po tita Leslie po, si Rina po. Ma'am Ian, pag tumawag sa iyo, sabihin mo pas muna ha Maria. Parang naulit yata, binasa natin. Oo ma'am Ian, iniwan mo na ulit ako, sabi ni Maria Anita Bertran. Shoutout sa Japan Charity Group sa pangunguna ni Ma'am El. Mag-ingat po kayong lahat, sabi po ni Herminia Santos po. Shoutout kay Spike, sabi ni Maria Anita Bertran. Maria Gaiti, shoutout kay Spike Limbo. Maria, shoutout kay Sagap TV at Gibrad. Maria Anita Bertran, shoutout kay Sis Hasa na nandito na sa Pinas, sabi ni LB Tomas. Shoutout po sa inyong lahat. Andito na rin po si Gibrad TV po, ang ating isa sa kaibigan na si Gibrad TV. Welcome bro Gibrad. Bilya Makayayong, Tamsakdan Kaagapay and Princess Rina, Ma'am Roda, sabi po ni Bilya Makayayong. Salamat po Ma'am Bilya Makayayong po sa inyong pagtamsak. Gibrad, kumusta ka na? Sabi ni Maria Anita Bertran. Gibrad, musta raw? Sabi ni Maria Anita Bertran. Magsalamin ka sis para hindi sumakit mata mo, sabi ni LB Tomas po. Gibrad TV, miga love shoutout John Michael Beleza po. Isuot mo na ang salamin mo Kaagapay, Maria Anita Bertran. Nandun po sa ko po, sa bed ko po tita Maria. Kung kukunin ko po ay medyo malayo po. Dito ako. Nandito po kasi ako sa rooftop. Next time na lang po dadalhin ko. Ma'am Anita, dito pa rin ako. Hindi kita iiwan, sabi ni Ian MC Gaming po. Pasensya na Kaagapay, na busy lang ako po, kaya ngayon lang ako naka-visit po, sabi ni Tita Mirna Valdez. Okay lang po Tita Mirna Valdez po, kung kayo po ay naging busy po sa inyong mga ginagawa.
At salamat po dahil yun nga, nakabisita po kayo muli sa aking live. Ako sis Anita, nagluluha na din mata ko lalo na pag matagal na ako nagsisipi, sabi ni Herminia Santos po. Ay salamat Ma'am Ian at hindi na mo ako iiwan, Maria Anita Beltran. Kumain ka na Bonso, sabi ni Aida Cortines Official. Ma'am Mirna Valdez, Miga love shoutout, sabi po ni John Michael Belisa po. Shoutout Sir Kagapay Tamsaktan, sabi po ni Tita Mark. Babae po ito si Tita Mark. Pangalan lang po ng apo yata ito o anak. LB Tomas Robelens at Sadji Brad, shoutout, sabi po ni LB Tomas. Magandang gabi po Kagabi at sa lahat na po ng mga classmate ko sa dito sa live, sabi po ni Rose Cross. Magandang gabi din po Tita Rose Cross po. John Michael Belisa, kakain pa lang, di matagal matapos sa church me, sabi po ni John Michael. Ma'am Mirna Valdez, shoutout, sabi po ni Tita Maria Anita Beltran, Mark Migalap, shoutout. John Michael Belisa, shoutout kay Miss Rose Cross, Lisa Balikpik po. John Michael, Ma'am Rose Cross, Migalap, shoutout. Shoutout po Miss Mark, sabi po ni Manang Lisa Balikpik po. Ma'am Rose Cross, shoutout, sabi Maria Anita Beltran, iiwan ko siya pero ikaw hindi. Ian MC Gaming. Ano po yung iiwan niyo po Tita Ian MC Gaming? Ang sarap naman iyan talaga, totoo yan, sana all, sabi po ni Maria Anita Beltran. Ano po yung yung conversation niyo Tita Maria na yung sinasabi po niyo rito na shout out Sir John Michael, sabi po ni Mark. Ang galing talaga ni Rina, si Juan talaga lagi siya nagbibisita kay Rina, hindi niya makakalimutan si Rina, tas binigay ni Juan yung pasalubong ng bless muna siya, tas kinuha niya yung pasalubong ni Juan, sabi po ni Tita LB Tomas. Napanood niyo rin po pala yun. Napaiyak naman ako Ma'am Ian, sabi ni Maria Anita Beltran. Ay ganun naman talaga hindi, ganun naman talaga hindi, sabi po ni hindi pare-pares ang oras pagtapos sa church. Ano po yung ginagawa mo John Michael sa church? Trinatrabaho nyo ba o may po kayo, practice po kayo dyan sa church o nagsamba ka? Aida Cortines Official, shoutout Maria Anita Beltran, sabi po ni Mark. Shin, ito Sir Kagapay, ako din wala pa ako pa po jacket. Wala pa po ba? Yun nga, sabi ko nga, kung sino po yung gustong magpa-jacket, jajakitan po natin. Mayroon po Tita Tita Shin. Mayroon jacket, mayroon po kayong wala pala. Ito. Okay. Najakitan na po kita Tita Shen. Pasensya na po yung mga hindi ko po najajakitan kasi nagjajakit lang po ako. Kung sino po yung may gusto po. Rose Cross po si Ma'am Lisa, gandang gabi po sa iyo, sabi po ni Ma'am Rose Cross. Magandang gabi Kagapay Tamsakdan, marunong nang bumasa si Bibi Rina, God bless you po, sabi po ni Tita Florencia Rafael. Tama po Tita Florencia po. Marunong na nga daw siyang magbasa, mag-spelling, ganyan. At saka magbilang ng 1 to 20. Yun nga lang po ay hindi po niya ma-memorya yung yung mga number. Shoutout po Ma'am Mark, sabi po ni Maria Anita Beltran. Shoutout Aida Cortinas, LB Tomas po. Oo nga mi, okay lang, maya pahinga na din ako. Maaga pasok ko bukas, sabi po ni John Michael. Galing na po rin ni Rina sumagot sa mga tanong ni Kuya Juan, sabi ni Rina. Magaling na raw siya, thank you Lord, sabi po ni Bilya Makayayong po. Okay sis, best friend kita, sabi po ni Ian MC Gaming po. Jonalyn Gold po Tamsaktan. Salamat Ma'am Jonalyn at welcome sa ating live. Nakabisita ka po. Princess Lynn Paasmagan, good evening Kagapay Tamsaktan. Salamat po Tita Princess Lynn Paasmagan po.
Shoutout Spike Limbo at Gibrad Sagap TV, sabi po ni Mark. Ma'am Junalyn Gol po, mega love shoutout. John Michael Belisa po. Maribik Sarmento, musta na po kayong lahat? Muling nakabisita si Tita Maribik Sarmento sa ating live. Matagal-tagal din pong hindi nakabisita sa ating live po si Tita Maribik. Magandang gabi po, Tita Maribik. Ma'am Ina, mega love shout out. Where ka na, sa John Michael? Tita Juliet, bakit ka nag-delete? O Bonso, pagod na pagod ka, itulog mo ng maaga, sabi na Aida Cortinas. Ma'am Ian, huwag mo ako iiwan ha, sabi Maria Anita Beltran. Yolanda Payawal, hi po kagapay, gandang gabi po. Hello din po Ma'am Yolanda Payawal po, at magandang gabi din po sa inyo dyan po sa Pinas, kung nasa Pinas ka man po. Lauriana de la Cruz, Tamsak Hasdan. Salamat po Ma'am Lauriana de la Cruz sa inyong pagtamsak at magandang gabi at welcome po sa ating live po. Shoutout Gibran, magsama kayo ni Kaagapay pag nag-vlog siya, masayahin ka kasi, sabi po ni Tita Asila Arquillo po. Opo Tita Asila, pag uwi ko po siguro yun nga, sinasabi ko kay Gibrad na pwede ka rin pumunta sa amin sa Pangasinan, sabi ko sa kanya na try natin magsama sa pag-scout. Malay mo, sabi ko nga sa kanya, malay mo nandun din yung kapalaran mo. Ihanap-hanap po natin yung kapalaran po natin. Shoutout Aida Cortinas po, sabi po ni Tita Mark. Sir Masabari, good evening po sa lahat kagapay mo. Good evening din po Tita Sir Masabari po. Tamsakdan, salamat po Tita Sir Ma. Shoutout Gibrad Aida Cortinas official. Opo, may dumalaw lang ako kay Sir kagapay, nangako kasi ako papasok ako ngayon sa live niya. Nakita kami kanina kay Tito Manny Vlog. Yun nga sinasabi ko, nakita nga, nandun din ako sa live po ni Tito Manny. Pero kung hindi mo na kaya paring dyan na mag-stay sa live, mas maganda na na ipahinga mo muna kung ikaw ay pagod para mabawi mo yung lakas na nawala sa'yo. Kasi ang pagla-live ay nandyan lang din naman Maria Anita Beltran, Ma'am Sir Masabari, shout out po, sabi po niya. Shoutout po sa 81,000 views po tayo, 45 tamsak. Salamat po. Mega love shoutout po sa lahat na nandito sa live. Sabi po ni Tita Sir Masabari. Ma'am Sir Masabari, mega love shoutout, sabi po ni John Michael. Tita Juliet Tigor, thank you kagapay, nagbibiro lang. Mega love shout out to all the beautiful and handsome people here. Hindi, okay lang yun Tita Juliet. Sorry po talaga, nakalimutan ko lang talaga na na hindi pala kita najakitan. Ngayon okay na Tita, sorry po Tita. Huwag magtampo. Ma'am Sir Masabari, mega love shoutout, sabi po ni Aida Cortinas po. Cross miss you to John, how are you na? Sabi po ni Ross Cruz po. Mega love shoutout Ma'am Maria Gaiti, Maria Anita Beltran, Sir John Michael Belisa at Sir Spike Limbo. Sabi po ni Sir Masabari po. Princess Lynn Paasmagat, shoutout sa Japan Charity Group at kay Espia sa founder na si Mama M na malapit na sila uuwi ng Pinas. At shoutout sa lahat na nandito sa live ni Kaagapay, sabi po ni Princess Lynn Paasmagan po. Shoutout nga po pala kay Tita Jocelyn Amulong ba yun? Oo. Shoutout po kay Tita Josie Grace
kanyang pangalan. To Tita Josie Grace Caro, shoutout po na hindi po siya makapag-comment sa ating live. Sir Masabare, Miga love shoutout. Ma'am Aida Cortinas official, good evening. Sabi po ni Tita Sir Masabare po, Aida Cortinas, bunso nang galing ako kanina kay Ma'am Hasa. Sabi na Aida Cortinas po, I'm okay Ma'am Roscross. I'm okay daw po Tita Roscross, sabi po ni John Michael Belisa po. Mark shoutout si Sasa nasa Manila na Sir Kagapay. Ma'am Lisa, Miguel of shoutout. Nakarating na pala si Asa. Miguel of shoutout Ma'am Miguel of shoutout Ma'am Mark. Ma'am Juliet Ticker, sabi po ni Tita Sirma Sabare po. John Michael Belesa, di ko naabutan si Ma'am Hasan, nasa church po ako, sabi po. Kuya Kagapay, shoutout po. Shoutout po kay Ma'am Laure CPT. Bagong-bago po to si Ma'am Laure CPT po. Shoutout po at welcome po Ma'am Laure CPT sa ating live po. Welcome po natin si Ma'am Laure CPT po sa ating live bago po natin ka-classmate. Welcome po. Yolanda Payawal, sobra po ako masaya sa magandang kagalingan ni Rina at salamat po sa inyong pagsuporta kay Bonso Rina, sabi po ni Yolanda Payawal po. Ako rin Sir Kagapay, wala din jacket Maria Gaiti po. Sure, jajakitan ko kayo hanggat kayo po yung magsasabi, kasi minsan kung mag-jacket po ako baka sabihin po nyo bakit nyo po ako dinakitan. Mas maganda rin po yung kayo po magsabi. Yan, okay na po Ma'am Maria. Hi Ma'am Anita, musta na po ikaw? Sabi ni Roscross. Miguel of shoutout Ma'am Roscross. Ma'am Junalinggol po, sabi po ni Tita Sir Masabari po, magtamsak na po kayo, sabi po ni Manang Lisa. Sir, may Grand Bible Seminar po kami sa church kanina. Yun po pala. Sabi John Michael, may seminar sila. Good PM Sir Kagapay mo. Good PM din po Tita Mods Nasali po. Ma'am Roscross, okay. Ma'am Roscross po ako. Okay po na po. Sabi po ni Tita Maria Anita Beltran ay Ma'am Roscross. Okay po ako. Ano yan? Bunso, hinahanap ka. Alam mo na kung bakit Bunso hindi ko tinapos, sabi po ni Aida Cortinas po. Ako din pa jacket, sabi ni Herminia Santos. No problem po, basta kung sino po yung gustong magpa-jacket, jakitan po natin. Shoutout Sir Masabari, ingat ka, sabi po ni Maria Anita Beltran. Shoutout po at welcome po kay Ma'am Charmaine Pisik po. Shoutout po Ma'am Charmaine Pisik, shoutout po at welcome po sa ating live po. Mayroon na naman po tayong bagong bisita po na si Ma'am Charmaine Pisik. Shoutout po at i-welcome po natin po siya. Bagong classmate po natin. Ma'am Roscross, okay po ako, sabi ni Maria Anita Beltran. Okay po. John Michael Belisa. Sir John Michael Belisa, hello po, and Ma'am Anita Beltran, Miguel of shoutout po, sabi po ni Tita Mirna Valdez. Sir Masabari, Miguel of shoutout po sa lahat. Sorry guys, hindi ko kayo maisa-isa kasi masakit yung balikat ko, sabi po ni Tita Sir Masabari po. Shoutout po lahat daw po na nandito po sa live po natin, sabi po ni Tita Sir Masabari, hindi daw nila kayo maisa-isa, kaya ako na lang magsabi na shoutout sa ating lahat. Yan. Sir Kagapay, sabi ni Kabalbas, pag umuwi daw si Ma'am Roda, maiwan si Rina kay Kuya Bal o kay Kalinga Prab, sabi po ni Tita Mark. Malamang po doon po titira kay Rab o kay Kuya Bal si Rina.
Magaling na talaga si Rina sumagot. Si Mang Magaling na talaga si Rina sumagot sa mga tanong ni kuya niya si Juan. Kaagapay mo. Sabi po ni Mods na sa hali. Opo tita Mods, na napanood ko din po sa ano po ni Roda po yun nung bumisita po si Juan na nagdala po ng prutas. Cross Maria Gaiti, shout out po. Sabi po ni LB Tomas. Herminia Santos, shout out si Sir Masabari. Maria Anita Betran, Ma'am Mirna Valdez, shout out po. Aida Cortinas official, Ma'am Maria Gaiti, Miga love, shout out po. Nelpa Japlet, hi kagapay, ang galing na ni Rina, ang bait talaga ni Kuya Juan kay Rina. Sabi po ni Tita Nelpa Japlet. Miga love, shout out po Ma'am LB Tomas, Ma'am Herminia Santos, Sir Masabari. Oo kagapay, isama mo si Gibrad para may kasama ka, sabi ni LB Tomas po. Opo tita, isa din po na pag yun nga si Gibrad ay papupuntahin ko po sa amin kahit 1 month or ilang buwan gusto niya doon, wala namang problema ang pagkain tsaka matuluyan. Lisa Palikpik, kaagapay, kahit sa bahay titira si Gibrad kasi taga Bicol nanay ko. Sabi po ni Manang Lisa, baka mailang yun Manang Lisa kung sa inyo titigil yun. Pero pwede rin, di ba? Malapit lang naman sa amin tsaka sa inyo Wala pang 1 oras. Pwede rin tita Manang Lisa. Kinig lang muna ako sa kagapay, kain muna tayo lahat. Sige dyan bro. Ay, kain ka muna. LB Tomas, shout out. Maria Gaiti po. Lucia Tamalana, good evening kagapay. Good evening din po Ma'am Tita Lucia. Bait talaga ni Kuya Juan niya kasi pinapasalubungan niya ng Jollibee at si Rina at saya niya. Sabi po ni Mods na sa hali. Jollibee pala yan, kala ko prutas. Hindi ko napansin. Sa Pangasinan at Nueva Ecija nakatutok si Lori Aquino Talita, siya vlogger doon, sabi ni Bibia Berting po. Opo tita Bibia Berting, sa Pangasinan po ay si ate Lori Aquino Talita po ang isa po sa vlogger sa Pangasinan. Taga Rosales. Magkalapit lang din po yung bayan po namin. Shoutout John Michael, sabi ni LB Tomas po. Ma'am Lucia Tamalana, Miga love, shoutout po. Aida Cortinas official. Shoutout Ma'am Sir Masabari po. Robelin Sadsad Roscross, shoutout din po Ma'am LB at Ma'am Maria Gaiti po. Sabi po ni Roscross po. Ma'am Muds na Sahali, Miga love, shoutout John Michael. Maria Anita Betran, Ma'am Bibi, saan po siya sa lugar niyo sa Nueva Ecija? Sabi po ni Tita Maria Anita Betran. Shoutout po Tita Edna Sola po. Shoutout po sa iyo. Nakabisita si Tita Edna Sola sa ating live. Kabidyo call ko lang po sila nung nakarang araw po. Nora Radam, magandang hapon sa iyo kaagapay. Nora Radam, magandang gabi din po. Shoutout Maria Gaiti, LB Tomas, Mark. Laki ng takot ni Sis Anita maiwanan, sabi na Sheila Arquillo po. Ma'am Rose Miguel of shoutout po. Aida Cortinas official. Aida Cortinas shoutout. Maria Gaiti po. Lucia Tamalana, Tamsakdan. Kaagapay. Salamat po Tita Lucia Tamalana po. Murs na Sali, shoutout din po. John Michael, sabi ni Murs na Sali. Maria Anita Bertram, Ma'am Asila, opo, takot ako maiwanan ninyo, sabi po ni Maria Anita Beltran. Shout out, shout out medyo marin Mods na Sahali, sabi ni LB Tomas. Jan Michael Belis, Ma'am Anita, musta ka na po mga mata mo, sabi ni Jan Michael Belis po. Edna Sola, mabuti nakaabot ako sa live mo kaagapay. Oo nga po Tita Edna Sola, malapit na rin po tayo magpaalam, malapit na rin po tayo mag 1 oras.
Kasi di ko po kayang magtumitig sa cellphone ng 1 oras na higit kasi sumasakit yung mata ko, napapaluha. Shoutout po sa lahat na nandito sa live ni Sir Kagapay, thumbs up dan. Sabi po ni Ma'am Res 143 po. Shoutout po Ma'am Res 143 po. Nakabisita ka ulit sa ating live. Ma'am Murs na Sahali, Ma'am Robelin Sadsad, Lisa Palikpik, Ma'am Bibi Berting, Sir Masabari, sabi po niya, shoutout po, sabi po ni Tita Sir Masabari po. Shoutout Sir Masabari, Mark. Manang Lisa Palikpik, shoutout Sis Edna Sola. Ma'am Riz 143, Mega love shoutout po, sabi po na Aida Cortinas official po. Di pa rin talaga gusto ko na rin magpa-opera, kaya lang baka pagbalik ko mawawala na kayong lahat. Hindi po mangyayari yon, Tita Maria Anita Beltran, na pagbalik mo ay mawawala na lahat yung mga classmate po natin. Hindi po, nandyan lang po sila. Di ka nila iiwan, di ka na namin iiwan. Basta't wag mo lang kami rin iiwan. Tita Juliet, mega love shoutout sa iyo rin, Miss Sir Masabari. Thank you so much. Sabi po ni Tita Juliet Dicker po. Mega love shoutout din po Ma'am Sir Masabari, Moods na Sahali po, sabi po niya. Rose Cross, hi po Ma'am Aida, miss you to po. Sabi po ni Ma'am Rose Cross. Welcome po, sabi po ni Tita Mirna Valdez. Shoutout at Mark Juliet Dicker, LB Tomas, Ma'am Moods na Sahali, mega love shoutout. Aida Cortinas official, tamsak dan, Moods na Sahali. Salamat po sa pagtamsak. Good evening po Kaagapay. Good evening din po Ma'am Veronica Layola, shoutout po sa iyo. Kasi baka magtatagal ang pagbabalik ko sa inyong lahat. Maria Anita Beltran, hindi po kahit gaano ka katagal, kahit katabutin po ng 1 buwan, 2 buwan, 2 buwan, 3 buwan, pag okay na mata mo, yun pala nandun na rin po ako sa Pinas. Kaya hindi ka namin iiwan. Kaya unahin mo muna yung pagpapa-opera ng iyong mata, Tita Maria. Yes po, nakatamsak na po ako, sabi po ni Roscoe. Salamat po sa pagtamsak. Shoutout Sis Aida Cortinas, Herminia Santos, Katangay PLC, shoutout bro Katangay. Maria Anita Beltran, kaya iyon ang laging sinasabi sa kanila na takot ako na maiwanan ninyong lahat. Maria Anita Beltran, pray lang po na manalig kay God. God bless po, sabi po ni Sir Masabare. Mega love shoutout po Tita sa iyo Miss LB, thank you so much, sabi po ni Tita Juliet Dicker po. John Michael Belesa, Ma'am Anita, kung iyan ang advice sa iyo ng doktor mo, sundin mo, hindi naman kami mawawala, sabi ni John Michael. Shoutout Ma'am Rose Cross, musta na po, sabi po ni Maria Gaitinil Pajaplet. Ako din Kagapay, jacket mo rin ako, thank you. Sure po. Najakitan na kita, Tita Maria, Tita Nelpa Japlet. Kasi si Katangay pala, jakitan ko na rin yan. Malapit na po tayong magpaalam mga titas. Ma'am Anita, kung yan ang advice sa iyo ng doktor, sundin mo, hindi kami mawawala sa iyo, sabi John Michael. Shoutout Ma'am Rose Cross, musta na po, sabi Maria Anita, Maria Gaiti po. Ako din, jakitan mo, ako din Kaagapay, jacket mo rin mo, ako rin, thank you, sabi Nel Pajuplit po. Shoutout Katangay PLC, mega love shoutout po, sabi po ni Mark. Katangay PLC, mega love shoutout po. Aida Cortinas, bakit naman sis Maria Anita Beltran, saan ka pupunta sis? Papa-opera nga daw po Tita LB kung sakali. Walang maiwan sa hanggang dulo tayo na magsama-sama hanggat andyan si Rina, sis Anita, sabi na sila. Kaya po Murs na Sali, mega love shoutout din Ma'am Aida Cortinas official, sabi po ni Ma'am Murs na Sali po. Salamat sa pag-jacket. Welcome po Tita Maria Gaiti po. Yes Ma'am Sir, matiwala lang kay Lord na gumaling ka na Ma'am Anita, sabi ni John Michael. Mr. Joan's Vlog, shoutout sir, pakisabi ni Rachel, nag-message ako, hindi nabasa, fans kami sa nayo. Ano po?
from Langtad, Naga, Cebu, lalo na kay Sir Rob. Sabi po ni Mr. Joan Vlogs. Ano po? Pakisabi ni Rachel, nag-message ako, hindi nabasa. Kay Rachel, yung beneficiaries po ni Kalinga Prab. Solid, Kalinga pala si Mr. Joan Vlogs. Shoutout po sa Sir Joan Vlogs sa ating live po. Mr. Joan Vlog, shoutout po from Langtad, Naga, Cebu. Shoutout sa lahat na solid rin po, sabi po ni Mark Maria Nita Betran. Daming langaw po talaga. Parang gusto ko nang magpaalam. May kape kasi kaya lumalapit yung mga po natin mga langaw Tingnan ko pa rin kung sakaling buo na ang loob ko na magpa-opera, baka sa isang taon na. Hindi, Tita Maria Anita, mas maganda ngayon na. Kasi para sa sunod na taon ay okay na yung mata mo. Di ba? Ay salamat naman po kung ganon, matapang na po tayo para kay Bibi Rina, sabi po ni Rose Cruz po. Nandito lang kami, hindi ka namin iiwan, Ma'am Maria Anita Betran. Gibrad Maria Anita Miguel, shoutout po, sabi po ni Gibrad TV. Shoutout Kuya Kagapay, sabi ni Gibrad. Shoutout din Gibrad. Gibrad, di ba payag kang pumunta sa amin pag nakauwi na ako, mag-scout tayo. Pupunta siya sa 26 sa diet sa December. Yung reconnecting tayo, nawawala yung ating net, kaya inano ko tong ko. Shoutout Gibrad TV, sabi ni LB Tomas po. Hello po Sir Gibrad TV, shoutout, sabi ni Sir Masabari po. Shoutout Gibrad TV, Miguel Love, shoutout John Michael, Mark po, sabi po niya. John Michael Belisa, Ma'am Anita, gat maaga po, magpagamot ka na, wag mo na hintayin ang isang taon, sabi po ni John Michael. Tama. Ma'am LB Tomas, Miguel Love, shoutout po, sabi ni Gibrad TV po. Sir Masabari, Miguel Love, shoutout po, sabi ni Gibrad. Teresita Lida, prutas din at Jollibee Kagapay, shoutout, sabi ni Tita Teresita Lida. Gibrad, shoutout, sabi po ni Teresita. Uy, puro Gibrad Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Gibrad po, pa-subscribe naman po. Uy, mayroon pong nag-ano po sa atin, tawag po nagpa-membership ba tawag po rito? Hindi ko alam kung sino, hindi ko makita kung sino. Pero salamat po sa mga sa nagpa-membership po. Oo nga sis, magpa-opera ka na sis, pray ka namin, sabi ni LB Tomas po. Teresita Lida Miguel, shoutout po, sabi ni Gibrad TV. Idol, malapit ka na pala sa Baguio, sabi ni Roscos. Malapit po tita, pag may sariling sariling sasakyan mo ay 1 oras na higit po. 1 oras, 2 oras, ganyan. Pag minumotor nga po yan namin, 2 oras po namin nagmotor. Salamat tita Mirna Valdez po. Sir Masabaris, Katangal PLC, shout out po, sabi po ni Ma'am Sir Masabari po. Apple at Jollibee ang pasalubong niya kay Bibi Rina Meds na sa Bahali. Basta dyan lumakas lang ang loob ko. Maria Anita Betra, kagapay mo pag uwi mo, maglikom ka ng mga bata yung walang kaya, 100 pesos feeding school supply. Madali lang yan Ma'am Celestine Espea, basta lang, may sponsors po tayo o di naman kaya may budget po.
Maliban kung isa ka sa mag-sponsor, di ba? Pero siyempre pag nandyan na po tayo sa Pinas ay isa din po yan sa sa plano din po natin yan. Kasi pag nandito pa tayo, siyempre wala pa naman, hindi pa natin yan masasabi. Pero pag nandun na po, pag nagsimula na po ako mag-scout, siyempre nandyan na po yan, naka-line up po yung mga ganyang bagay. Aida Cortinas Official, lakasan po ninyo ang loob nyo, Mami Anita, mahirap po yan, kasama po natin ang Lord's House. Sabi po ni Aida Cortinas Official. Maria Gaiti, Sis Maria Anita Bertran, hindi ka namin iiwan, walang iwanan tayo para sa ating mga bibiri na hanggang dulo. Gibrad TV, Compassionate Heart, Caring for Charity, Miguel of shout out po. Mukhang naano mo yata Gibrad TV ang Compassionate Heart, Caring for Charity dati. Pero pag nag-vlog ka, sabi mo compassionate lang. Hindi mo maalala yung yung tuloy yung karugtong niya. 2 beses na yata yun Gibrad. Ngayon okay na nasabi mo na Compassionate Heart, Caring for Charity, Miguel of shout out po. Sabi po ni Gibrad TV po. Si Gibrad TV po ay kasamahan ko rin po yan sa Compassionate Heart, Caring for Charity po. Yan po ay hindi po yan page or group chat. Ay hindi po yan page. Yan po ay po yan tawag noon. Paano ba basta yun na po yun. Kasi operan na sana ako ng nasa loob na ako, napalabas pa, natakot talaga ako, sabi po ni Maria Anita Bertran. Kasi operan na sana ako nang nasa loob na ako, napalabas pa, natakot talaga ako. At mahinang loob mo, Tita Maria Anita Bertran, lakasan mo ang loob mo, kaya mo yan. Kasi ang alam ko yan, siyempre may ituturok na yan, na anesthesia yan sa iyo. Hindi mo mararamdaman kung ano man yung gagawin nila sa iyo, di ba? Ang bait ni Kalinga Puan, may pasalubong kay Rina, sabi po ni Tita Sirma Sabare po. Mahilig kasi sa prutas si Rina na kumain, sabi na sila Arkiyo po. Ma'am Anita, si Lord lang ang pagpapalakas sa loob mo, pray ka lang po, sabi po ni John Michael Belisa. Sa Japan Charity Groups, Miguel of shout out po. Sabi po ni Gibrad TV po, Mama sila Harkiyo po, Miguel of shout out, John Michael Belesa. Cross, ako Ma'am Anita, hindi takot maiwan kasi matagal na akong iniwan, 26 years na po sabi po ni Tita Roscross. Ma'am Roscross, yan ang ayaw ko mangyari sa buhay ko, Maria Anita Bertran, Aida Cortinas. Huwag po kayong mag-alala, Mami, magpa-opera na po kayo, 1 week lang po yan, pagagalingin ng Lord, sabi po ni Tita Aida Cortinas po. Kaagapay 2 mata ang operan sa akin, Maria Anita Bertran. Okay lang po yun, basta importante maging okay po yung inyong mata. Kuya, kagapay nakatamsak na ako. Salamat po Ma'am Laure CPT sa iyong pagtamsak at syempre sa iyong pagdalo sa aking live. Shoutout sa Rinas Community at Japan Charity Groups, sabi po ni Tita Mark. Shoutout po sa mga sa mga bumubuo po ng Rinas mga Makarinas po. Siyempre ang Japan Charity Groups, Rinas Community, Rina Mimay Visayas, Rina Mimay Iloilo po. Yan. At mayroon pa po marami pa po pero hindi ko matandaan. Shoutout po sa ating lahat po. Jackie Picarana, po yung na-delete po yung niya. Ma'am Maria Anita Bertran, para din sa kapakanan mo, para hindi ka na mahirapan dyan sa mata mo, sabi po ni Tita Sirma Sabare po.
tama yun, Ma'am Anita. Andito kami, sabi ni Ian, MC kami po. Shoutout po dyan, Michael Beleza, Asila, Jarky po. Hindi kami mawawala sa iyo, Sis Maria Anita Bertran. Basta magpagamot ka na habang maaga pa para maagapan yan mata mo, sis. Mahal ka namin, hindi ka namin iiwan. Pray ka namin, sis, dyan si God na kasama mo. Huwag na matakot. Sabi po ni LB Thomas po. Sige, Ma'am Roy Herminia Santos, susubukan ko pa rin po, sabi Maria Anita Bertran. Jackie Picarana, Mrs. Restricted. Sir Kagapay pa, shoutout kay Ma'am Ana Coroda. Shoutout po kay Tita Ana Coroda po. Maria Anita Bertran, di ba magkapatid tayo lahat dito sa live ni Kagapay, walang iwan ang sabi po ni Maria Anita Bertran. Oo nga po. God is good all the time, Ma'am Maria Anita Bertran. Sir Masabari po, shoutout Ana Coroda and Jihan, sabi ni Robelin Sadsad. Kung maari lang sana habang inoperan ako, nasa tabi ko kayong lahat sa live. Pwede rin Tita Maria Anita Bertran na mag-headset ka habang inooperan ka para mapakinggan mo yung mga pangalan mo na sinashoutout ka. Oo nga po, Ma'am Anita, ipagdarasal ka po ang kagalingan ninyo, Roscross po, sabi po niya. Ana Coroda and Miss Jihan, shoutout, sabi Manang Lisa. Tama ka, Maria Anita, magkakapatid tayo lahat dito, kaya mga bumalik ako dahil sa inyo, lalo na kay Bonsorina, sabi po ni John Michael. Good evening, Kagapay, Hinidina Aton. Good evening din po, Tita Hinidina Aton po. Welcome po sa ating live ulit. Si Shin ito, thank you po, Kagapay, sa pag-jacket mo. God bless po. You're welcome, Ma'am Shin. At God bless din po sa iyo. Pwede naman, Ma'am Anita, sabi dyan, Michael Juliet Ticker, don't worry, sandali lang yan. In 2 days ay okay na ang mata mo. Magaling na, sabi po ni Tita Juliet. Kaya nga, ilang araw lang naman yan ni Tita Maria eh. Miguel up, shoutout Ma'am Mark, sabi po ni Katangay PLC, si paring Katangay PLC. Kala ko iniwan na tayo ni paring Katangay, nandito pa rin pala. Ma'am Shen, Miguel up, shoutout John Michael Katangay PLC. Miguel up, shoutout Lodi John Michael Vilesa po, sabi po niya. Sir Masabari, Miguel up, shoutout Ma'am Shen. Sila Harkiyo, Kagapay, exit muna ako, maaga ako magbukas ng store ko bukas. Good night. Sige po, Tita Silarki po, good night din po sa iyo at salamat po sa inyong pagbisita sa aking live. Salamat po, Tita. Ma'am Juliet Dico, dalawang mata ko po ang operahan po, sabi Maria Anita. Okay lang po yan, Tita Maria, kung dalawa o isa, basta importante makapagpa-opera po kayo. Guwapong host, shoutout Teresita Lida, shoutout po Tita Teresita Lida. John Michael sige po, magpapaalam na po ako sa aking live. Pasensya na po kayo kung hindi ko na po nabasa yung mga iba. Salamat po, Tita Mirna Valdez, po sa iyong palipad po sa 125. Salamat po ng marami po. So, papaalam na po tayo. Bye-bye po and good night po, kasi magsasala na po rito, ay nag-adan na po. Salamat po. Bye-bye.